Naimbag na malim kada kayo amin kakabsat mga bunsoy mga tayon. Naimas ti ulam tayo, naimas. Gulay, kalabasa king ano, ken sitaw. Ah, ito pork steak, lumpiang Shanghai. Yan, sauce, may atsara. Mga tayo kakabsat, mga bunsoy, pork steak. Yan, gulay, kalabasa with sitaw. Yun yung Shanghai, oh. Lumpiang Shanghai yun. Mga tayo kakabsat, mga bunsoy. Mga tayo. Out tayo na. Out na natin. Naimas. Yan, yan, pork steak. Yan, oh. Sitaw with kalabasa. Shanghai, naimas. Yun yung sausawan ng Shanghai. May atsara. Yan. Ako, may sarili rin akong lumpia rito. Yun. Upload videos lang, kakabsat, mga buntay. Mga tayon. Naimas. Bye-bye.